Samsamon tayo ti nagadu nga problema ti agdama. Dakad ta nga COVID-19, dakad ta nga lockdown everywhere, dakad ta nga broken relationship ti uneg ti pamilya, dakad ta iti problema iti finance, problema iti trabaho, adun tinaawanan ti trabaho, anin nga regular dagito income, agraman dagito churches apektado, iti bank account ti ado, account laeng ti nabatbati. But who will survive? Who will survive? Kunang ti Proverbs 10:25, when the storm has swept by, the wicked are gone, but the righteous stand firm forever. In other words, they will survive. Who? The righteous. And in the book of 1 Peter chapter 5 verse 17, it says, cast all your cares on Him, anxiety for Him, for He carried for you. Ito ho yung mga bumabagabag sa atin sa kasalukuyan. Because of this, marami hong nadidepress, marami hong hindi alam kung ano yung gagawin sa susunod na mga araw, susunod na linggo, sa susunod na taon. Ang amo, no? Kas ano ba ti eskwela dagiti ubing, all are affected. But still, the word of the Lord will remain. Sabi niya, the righteous will survive. Kahit in the book of Job chapter 2, makikita natin doon yung may isang pamilya doon. Dati may isang pamilya ijay nga ni Job. Now, dumating ho yung pagsubok sa kanilang buhay. Lockdown everywhere. Especially kay Job, nagkaroon siya ng matinding, tinamaan siya ng sakit na according to their doctor during that time, wala na hong lunas yung kanyang karamdaman. And he was expecting na yung mga kaibigan niya, mga kakilala niya, aambagan siya kung ano man yung pwedeng iambag sa kanya. Dumating ho ang punto, nung una maraming nandun sumusuporta, but kalaunan, wala na ho siyang kaibigan. Maging yung kanyang pamilya, wala na ho yung support na maramdaman si Job. Ang tanging natitira na lang na inaasahan niya na laging nasa tabi niya sana is yung kanyang asawa. But look at the statement of his wife. Are you still holding on to your integrity? Curse God and die. You are talking like a foolish woman. Job said, shall we accept good from God and not trouble? Sabi ng asawa niya, alam mo, lakay, awanan, inaramid tamot aminan, timabalinta nga ramidan. Buhaya lang samot yan tanga pinarti, tapno kuma umimbag ka. Ni kas dimot nga hangkamot nga umimbag. Praise the Lord, kalagta nga praise the Lord. Awan mo't ti umay nga ibidensya kuma. Tapno kuna tayo nga dayaw tayo dito, Diyos nga ibagbagam. Ilunod mo kit din dahil nga Diyos mo ta. May mayatan nga ungkit, una ka, kaysa agrigrigat ka nga, matay ka mo't laeng, kasla ka laeng kiling misofya diya, pinikpikan nga kunada ijay so give up mo laengen. Mas may mayat pa nga masapsapakan. Ya, katkunan ni tisungbat ni Job kinya na bakit apay kastagayam ti kitam ti Diyos hanaya nga idi nag-asawa takot inkarita ijay ng solemnize kinyata nga for better and for worse till death do us part. Tatanga kastoy nga marigriga takot ni apay nga kastamot din nga kasla kayat mo nga oray umununa akon for better and better lang gayam ti karimidi. Sanan to insilpo ako na apay akseptaron talaang aya dagiti nagkakapintas nga banag nga bendisyon ti Apo ket no adda ti ipalubos na nga panubok ti biag nga kasla daytoy nga lockdown everywhere, COVID everywhere. Finance tayo ket na broke tayon.
apay talikodamon ayat ti Diyos. Dijay tinsawang ni Job. Kinibakit na. Iso nga ko ng Eskriptura, in all this, Job did not sin. Wow, grabe. And so, amoy di nagtuloy ti al-aldaw, bulbulan. All his family members. Isuda iti nagdusa. At the end, ijay book of Job, makita tayo ijay nga Job survive. Hanlaan nga nakasurvive. Diyan napukaw nga napuuran nga negosyo na. Diyan napuuran nga pamilya na. Napukaw da, natay da, nasukatan, nadubli di kinabaknang na dagitoy pasture land na, dagitoy animals na nga napukaw iti apagdarikmat. Wow, nadubli, na tripli, datayumet, antayo nga give up. No awanen ti tao ijay naglikmot tayo, i circle of friends tayo, circle of influence tayo, kat medyo bumigbigay da. Huwag tayong bumigay sa Diyos. Umipikto kumakinya tayo mat DJ kunan ti Eskriptura nga. In all this, Job did not sin. His faith, his trust to the Lord remains. Kat kuna na iti Job chapter 42 verse 16, after this Job lived 140 years. He saw his children and their children to the 4th generation. And so he died old and full of years. Wow, nakasurvive iso na. Halang ito nga iti problema da. Dahito'y di dyan ay nagbalinan ti biag ni Job. Dagijay haan nga nang itultuloy, including his family, nag-give up da, di ngay intulok da nga tinalikodan dan iti Diyos. Hindi sila nakasurvive. As we are facing this pandemic today, God has promised to each of us that we will survive. Let's just stand firm, iti pamati tayo iti Apo, and nawadwad ti grasya ti Diyos kinya tayo. God bless us all.